Maynila, maraming grupo. Saan ka nakasakay? Kaya, hinatid ko Ano sa ba to? Ha? Mga kapuso, patuloy pa rin po Bus. magaling ng mga estudyante dito sa UBEL. At Sarap sumakay sa rin bus. po dumarami ang bulan ng mga sasakyan. So asahan Gusto na mo? po ang medyo Lagi masigit sa na bus. pagdaloy ng traffic po sa Bibili area. tayo. Ay, wait lang. Wala pa. Kain ka muna, sabi mo. Mamaya na lang, pagkatapos mo kumain. Susan? Yes, maraming salamat, Rhea. Ngayon, naka-assemble na yung mga estudyante dito sa St. Joseph's College, ang mga elementary at high school students para sa flag raising ceremony nila mamayang alas 7:15 exacto. Pasukan pa na ngayon. Akala ko hindi sila pa. ng Traffic pagdarasal tayo. bago simulan. Yung mga aktibidad ng mga estudyante ngayong araw na ito, sa unang araw nga ng kanilang pasukan. At kanina, nakausap natin yung ilang mga teachers dito. Sinasabi nila Sino hindi natin marami pa rin sasama mga sa estudyante bus? ang hindi nakapag-enroll. Ayan, si ngayong araw Lola. na ito Oo, dito kasama sa kanilang si eskwela Lola. dahil hinihintay pa yung paydays na Sino pa? darating na June 15 at dahil ito namang mga eskwela lalo na Lahat. yung old students Tayong mga dalawa lang nag-aaral sasakay nila, dito. nagkaroon sila ng mga Ha. parang unawaan naman na as soon as tumanggap na sila ng kanilang sweldo on June 15 ay sa kanila ihahabol yung kanilang mga estudyante. 1,500 ang estudyante po ng elementary at high school dito sa St. Joseph's College na inaasahang magsisimula ng pumasok lahat simula ngayong araw nito habang ang mga college students naman po ay sa darating na June 15 pa magsisimula ng kanilang klase dito po sa St. Joseph's College. So, in a minute from now ay magsisimula na ang